Hello class, our topic for today is all about forms, okay? So I have prepared here my HTML structure. So I'm going to give a demonstration on how to create simple forms using HTML, okay? So lagay natin, no? HTML forms. So that will be our topic. So to make it simple, let's try to create first using the form tag or create form using the form tag. Okay. So, lagay natin form and then slash form. So, para rin siyang table, no? So, when we use table, di ba, we have the beginning tag, beginning table tag, and then the ending table tag. So, kapag gagamit naman tayo ng form, we also have beginning form tag and then the ending form tag. And then, form have different form elements. Again, same with table, having different table tags. Form also have different form elements na ginagamit para ma-execute natin on how to implement form. So, gagawin natin, I'm going to demonstrate how to utilize some of the elements, no? So, first thing that I'm going to use is label. Yan. So, halimbawa, maglalagay tayo ng label dun sa ating form or the label of the content of our form. So, lagyan natin siya ng label. Let's say, name, your name. Lagyan natin, no? Enter your full name. Yan. So, enter your full name and then slash label. Okay? And then, after the label, uh, input type. So, ina-expect natin na mag-e-enter dapat yung user dun sa form na ginawa natin. Okay, so we have the input tag and then lagyan natin siya ng attributes, no? So, let's say we want the user to enter his or her full name. Okay, so lalagyan natin input type which is text. Okay, and then another two important attribute for the input element is the ID. So, ano ba yung gusto natin ipangalan dito sa particular na i-enter niya? It will be like variable name, parang ganun sa programming. So, lagyan natin siya ng, let's say, fname na lang. And then, the name attribute together with the ID attribute, parehas na lang. So, usually, explain ko to kapag nag-PHP na tayo. So, for now, just keep it that way. So, we need to declare the attribute type for the input. And then, we need to uh, place the ID attribute and then the name attribute. Okay? So, try natin i-save yung ginagawa natin. And then, check natin, no? Okay, sa Edge. Yon. So, if you can see here, this is our label, yung enter your full name. And then, yung input type text natin, nagkaroon na siya ng box. Okay, so pwede natin i-adjust yan later on kung ilang character yung gusto mong i-limit to accept for your input type text. So, yan. Halimbawa, yan yung gagawin natin. And then, let's try to add another label. Okay, so halimbawa naman gusto natin na enter your email. Request natin na mag-enter sila ng email. Okay, so para tayong gumagawa ng Google form dito. And then lagyan natin ulit para mabilis, copy na lang natin to. Yan. So input type text and then papalitan naman natin to ng email. And then name is email din. Okay. So tapos lagyan natin ng BR. Break. So, save natin. Tapos, refresh natin to, no? Yan. Para mas mabilis. Lagyan natin siya dito. Yan. So, makikita ninyo, nagkaroon tayo ng label. And then, at the same time, nagkaroon tayo ng input. Okay, input boxes. So, kung gusto nyo magkaroon ng space, lagyan nyo siya ng BR. Pwede naman. Okay. Yan. So, kung gusto nyo mai-align to,
one of the easiest way is to put the form into table. Kung gusto mo siyang nakaayos yung alignment. So, wala namang problem yun. Okay? So, for now, since we're just focused on forms, ganyan lang muna yung gagawin natin. So, that is one form element na pwede natin gamitin. Okay? When we want to ask the user or your visitor, your web visitor, to, for example, kung meron siyang feedback dun sa website mo or nag-create ka ng subscription or mailing list, so pwede mo tong gawin. Okay? And then next, gagawin natin, maglalagay tayo ng another form element which is submit. O kaya maglagay muna tayo ng another form element na magbibigay siya ng feedback. Okay, so gagawin natin, copy na lang natin to. Okay, so palitan natin to ng please give us a feedback. Halimbawa lang naman. Okay, so papalitan na natin to ng feedback. Okay, and then tong name natin is feedback. So, save natin. And then, pwede rin naman natin to i-view sa plugin natin. Yan. So, yun. Nagkaroon siya ng tatlong input boxes. So, pwede mo siya lagyan pa ng break ulit dito para magkaroon siya ng maayos na spacing. So, halimbawa, gusto natin siya mag-feedback sa ating products. Okay? So, next, since feedback to, we can change the size para lumaki yung input box niya. No? Let's say 100. So, meaning, you are going to accept up to 100 characters for the feedback section. Okay? So, yan. Refresh natin. So, makikita nyo, parang humaba, no? Yung customer feedback form. So, then again, pwede mo naman kasing i-enclose yan sa table para mas ma-layout mo again siya ng maayos. So, hindi siya yung parang ganyan na hindi siya masyadong organized. So, kung gusto mo siyang maging organized, try to place these input boxes into table. So, mamaya siguro i-demo ko na lang kung paano natin gagawin yun ulit. After this, tatry natin maglagay ng button. So, para meron siyang button, na kung gusto na i-submit nung client yung kanyang full name, email, tsaka kung ano yung feedback niya, no? So, lagay tayo ulit ng BR. And then, lalagay natin is input again, input tag, and then type, attribute. Okay? So, lalagay naman natin is submit. Okay? So, submit button. So, makikita ninyo meron siyang nakalagay submit query na default. Then, lagyan natin siya ng value. Let's say, submit lang. Gusto natin lumabas. Okay, submit. Yan. So, and then, this is an empty tag. So, yan. Meron na siyang submit button. And then, kung gusto naman natin na mag-reset siya, submit. Lagyan lang natin siya ng space dito. And EMSP. Okay. And then, lagyan natin ng, copy ko na lang to, no? So, para mabilis. Okay. Input type. And then, yung type naman is reset. Okay. So, sa reset, i-reset niya yung mga input niya. Okay. Kapag nagkamali siya. So, save natin. Refresh. So, halimbawa, magta-type tayo, no? So, halimbawa, ta-type ko yung name ko. Nestle Huco. Tapos, halimbawa, lagay natin Nestle Huco at cca.edu.ph. Yan. So, and then, halimbawa, nag-feedback ako. Ito, nagkamali naman ako. So, I can click reset. Yan. So, mari-reset siya lahat. So, hindi pala nakakapital yung reset natin. Palitan natin. Yan, para maganda tingnan. So, yun yung purpose ng reset. Pag nagkamali ka, pwede mo siyang i-reset. Now, for the submit, hindi yan gagana. Okay? So, wala pang mangyayaring execution dyan. So, there are various ways to make it execute and process something.
So, for example, kapag meron ka ng database sa SQL, and then you know how to use PHP, you can process the submission form. So, for now, since wala pa tayong PHP and wala rin tayong JavaScript pa, ang gagawin na lang natin na action, okay? So, maglalagay tayo ng form action. Ang gagamitin natin is mail to. Okay? So, magme-mail siya dun sa email account na ide-designate mo. So, halimbawa, ang ide-designate kong email account is nestlehuko at cca.edu.ph. So, ibig sabihin, dyan niya isa-send yung information na in-enter ng user. Okay? So, yan. Action. Tapos, magdadagdag tayo ng attribute method. So, importante yung method. Usually, we use method get and post. In this case, we're going to use a post method. So, again, explain ko yan kapag nagpi-PHP na tayo. When we're going to use a form method, attribute. So, kung ano bang purpose niya sa PHP. Okay? So, pero for now, lagyan natin siya ng method post. Tapos, lagyan natin siya ng encryption type. Okay? Enc type. Lalagay natin yung encryption type niya ay text and then slash plain. So, lagay natin siya ganyan. Okay. So, try natin. Save natin siya, no? So, let's try to open the browser. Ito yung browser natin. Baba ko para makita ninyo. So, refresh natin. Nagkaroon na siya ng submit button, no? So, again, try natin yung reset. Kunyari, halimbawa, magkamali ka. So, mabubura siya automatic. And then, kung try natin kung gagana ngayon yung mail to, kung ipaprocess niya, no? So, lagay ko yung pangalan ko. And then, lagay ko yung email ko. Yan. And then, please give us feedback. So, halimbawa, ay sa milk tea shop ninyo, no? Tastes good. At a cheaper price. Yan. Halimbawa, yung customer feedback nyo. And then, click submit. Okay? So, kung mapapansin ninyo, nag-boot up siya dito, no? Meron siyang Fname, email, feedback. So, makita natin kung sino yung customer. And then, kung ano yung email ng customer, tsaka kung ano yung feedback niya. So, pwede nyo yan i-customize. Okay? So, makita natin na kung ano yung customer feedback niya, generate niya dun sa mail to, option. And then, pwede nyo na yung send. So, dapat meron silang email client. Then, try naman natin yung ibang form element. So, halimbawa, close muna natin to. Halimbawa, gusto natin magkaroon ng mga option. Yung ating client or yung ating user. So, just like for example, sa mga Google Form, 'di ba, meron tayong tinatawag na mga different option type like the checkbox, the radio button. So, pwede natin gawin 'yun, no? So, gagawin natin. Let's try to put a label here. Okay? So, lagyan natin muna siya ng label. So, lalagyan natin radio button selection. Yan. So, lagyan natin siya ng ganyan, no? Then, label. So, then, lagyan natin siya ng break. So, radio button selection. Sa radio button selection natin, gusto natin pipili na lang yung user dun sa particular selection na gusto natin i-present sa kanya or mga options na gusto natin i-present sa kanya. So, lalagyan natin again, we're going to use the input tag and then we're going to use the type attribute. So, instead na text or submit or reset, hindi natin siya gagamitin. Lalagyan natin dito is radio. Okay, so lalagyan natin siya ng radio button. So, kung makikita nyo dito, meron na siyang radio button selection. Then, lagyan natin ng break. Yan. And then, lalagyan natin siya ng
name. Okay. Lalagyan natin siya ng ID and name din. Okay. So, halimbawa, kung yung gagamitin natin na name is for uh, customer selection. Yan. And then, lagyan natin siya ng ID. Okay. So, ganun din. Customer selection din siya. Okay. So, importante naman dito yung value. So, ano ba yung value nito? Let's say, option A. Yan. So, lagyan natin option A for the value. So, next. Close natin siya. Okay. And then, lagyan natin siya ng ayan, ng description. So, lalagyan ko siya ng description. So, mangyayari yan, kakopy na lang natin to. Kung meron tayong mga different option for the user. So, and then, kikip natin yan. And then, option B. Okay. So, tanggalin lang natin yung space. So, pag nagka-database kasi tayo, baka magka-problem tayo. So, ganyan na lang. Then, option B, yung label niya. Okay. So, nagkakaroon na tayo ng options. Probably, lagyan natin siya ng break. Yan. So, makikita nyo dito, okay, sa right side ng screen, nagkakaroon na siya ng different options. Okay. So, B. Tapos, lagyan natin siya ng isa pang option. Option C. Yan. So, for demonstration purposes lang. So, ayan. Kung makikita ninyo, magkaroon na tayo ng radio button. So, pag reset natin siya, mabubura lahat yung selection. So, wala siyang selection. Ayan. So, magkaroon na tayo ng radio button selection dito sa ating form. Okay. So, try natin ulit na mag-input, no? So, let's try to use our browser. Save natin. And then, run natin siya ulit sa Edge. And then, ito yung ating form. Okay, so medyo pangit pa siya. Ayusin natin siya mamaya. Yan. So, mali pala yun. Typo ko dyan kanina. And then, yan. Taste good. So, halimbawa, option A yung binili niya. And then, click submit. Ayun. So, makikita ninyo yung customer selection niya. Option A. So, dun sa radio button. So, halimbawa, kung ano yung binili niya, gusto mong pakita. So, pwede natin siyang lagay doon. Okay? So, minimize natin ulit. That is for radio button. Now, kapag ka naman checkboxes, pwede rin natin siyang gawin checkbox. So, lagyan natin ulit ng label. So, pinakamadali para hindi tayo nagtatagal. Copy na lang ulit natin yan. And then, lagay natin checkbox selection. So, ano ba yung checkbox selection? So, lalagyan natin ulit siya ng input. And then, type. Tapos, lalagyan natin siya ng yung attribute niya sa type. Checkbox. Okay. And then, makikita nyo dito sa right side, nagkaroon na ng checkbox selection. Lagyan natin dito siya ng break. Okay, BR. Okay. So, meron tayong checkbox selection. Name. Ano bang name na lalagay natin dito? Customer option naman. Wala akong maisip. Yan. Then, ID. Lagyan na lang natin siya ng customer option. And then, dito sa value, ano ba yung value na pinili niya? So, kung ano usually yung label na nakalagay nyo dyan, yun yung magiging value. Okay? So, selection A. Lagyan natin. And then, lagyan natin to selection A. And then, BR. Okay? So, makikita nyo dito, yan. Copy ko tong break para
bumaba naman tong konti. Yan. So, yan. Meron tayong selection A. So, para mabilis, copy ulit natin siya. So, ganun naman. Kapag na-establish mo naman, yun na may maganda sa HTML. Kapag na-establish mo na yung code, pwede mo siya i-recycle. So, kaya lang, huwag nyo kalimutan, no? Palitan nyo to. Palitan nyo yung value. Then, selection B. Okay. And then, another thing, copy ulit natin. Yan. Tapos, selection C. So, ito rin, huwag nyo kalimutan palitan. Selection C. So, next, try natin. Sa selection, ang difference niya sa text sa radio button is that sa radio button, isa lang yung pwede niyang piliin. Dito naman sa checkboxes, pwede niyang piliin lahat. Okay, save natin siya, and then refresh na lang natin dito. Ayan, refresh natin. Yan, so lumabas na siya, no, after refreshing. So, makikita natin dito, try natin siya ulit. Try natin ulit yung mga in-input natin. And then, let's say, pili ako option A, and then pinili ko yung tatlo, and then submit. So, makikita natin dito, yung customer selection, dun sa ating radio button, option A lang, pero dun sa customer option natin naman, nakapili siya dun sa ABC. So, dun galing yun sa checkbox. Okay, so yung customer selection tsaka option yan, pwede naman yan kung ano yung gusto mong kunin na feedback dun sa customer. So, for sampling sake, ganyan na lang yung ginawa ko. Okay? So, next is going to utilize other HTML form element such as select. So, balik tayo dito sa ating code. And then, I'm going to put label. Okay, so copy ko siya. So, lagay natin select form element. Okay, so gagawa tayo ng select form element. So, lagay natin select and then select. So, in this HTML ending tag, lagyan natin slash. So, in this HTML form element, ang i-generate nito is para siyang meron kang drop-down menu box. Okay? So, lagyan pala natin siya ng attribute like ID. Okay? So, halimbawa is select A. Okay, select or select na lang. And then, lagyan natin siya ng name. Okay, which is select then. So, ayan yung ID and name niya. And then, lagyan natin siya ng option tag. So, sa option tag, doon yung kanyang value. So, yung value niya, let's say, option din. Option 1. Okay. So, lagyan natin dito, option 1. And then, slash option. Yan. Okay. So, makikita nyo dito, nagkaroon na siya ng drop-down menu. Okay. So, lagyan na lang natin siya ng break. So, lagyan ko ulit din ng break dito, no? So, copy natin ulit to para mas makita natin yung sinasabi ko na meron siya parang drop-down menu. Okay. Option 2. Option 2. Yan. So, on the right side of the screen, makita nyo, meron ako option 1, option 2. So, this is select form element. Kung gusto mo pa siyang dagdagan, kung meron ka pang gusto idagdag dyan, lagyan natin siya ng option 3. Yan. Option 3. So, edit na lang nun, no? Yan. So, meron tayong option 1, option 2, option 3 na selection. Now, kung gusto mo naman, ayaw mo na mayroong drop-down menu, ang gagawin mo, lalagyan mo siya ng size. Okay, lagyan natin size. So, halimbawa, 3. Yung size natin. Yan. Kung nakita niyo nag-iba na siya. So, nakikita na lahat ng option. Hindi na siya drop-down menu type. Okay? So, this is an example of the select form element. Okay? Lastly, mag-add naman tayo ng text area. So, we can also have a text area that is almost similar to dun sa input type text, no?
So, gagamit tayo ng text area, okay, tag, okay, and then slash text area, okay, yan. So, gamit tayo ng text area tag, and then lagyan natin siya ng name. So, ano bang name ng ating text area? For example, um, message. Halimbawa, lagyan natin message. Okay? So, doon sa text area naman natin, ang gagawin natin is magse-set tayo ng content. So, example, lagay natin dito text area as content niya, no? And then, let's try to designate the text area size by designating an attribute, rows. So, lagyan natin halimbawa 5 rows. And then, designate din tayo ng column. Let's say, 20 column. Okay? So, tingnan natin. So, makikita natin, meron tayo dito text area. Yan. So, pwede na natin palitan yung content niya. Pwede tayo mag-type dyan. Actually, pwede nyo rin gamitin to sa customer feedback dun sa ginawa natin dito sa taas earlier. So, this is what we call the text area tag. So, actually, marami pang mga HTML form attribute. You can just Google that, no? So, these are just some of the basic and then some of the important HTML attributes, elements, particularly that are related to HTML forms. Okay? So, next is, gagawin natin, is paano natin ilalagay itong form dun sa ating layout. So, yung pinaka-last na gagawin natin, let's say, you know how to create forms na. Ang gagawin natin, using our previous product gallery in ML4, product gallery page, pwede natin siya i-copy, no? Copy natin siya. And then, let's create this again. And then, file. And then, save as. Papalitan ko siya ng feedback form.html. Okay, palitan natin HTML dito. Yan. So, save na natin siya. So, this will be now my feedback form. Ang gagawin ko, buburahin natin yung ibang section dito, no? So, we're going to keep the header, the banner, and then, we're going to keep this class body, and then yung second class body, tatanggalin na natin to. Okay? So, di-delete natin tong second class body. And then, kikip natin yung footer. Yan. So, deleted na siya. So, gagawa tayo ulit dito ng div class. And then, adapt ulit natin yung div class body natin. Yan. And then, slash div. Lagyan natin, slash div. So, ang check natin muna yung output pala. So, check natin yung output. Run. Tapos, testingin natin. Yan. So, wala na, no? Nandito yun eh. So, dito natin lalagay yung form. Customer feedback form. So, gagawa tayo ng HTML form. So, basically, lilipat natin to dun sa layout. So, dun sa class body natin, gagawin natin is gawa tayo ng table. So, para medyo maayos yung ating layout. Then, slash table. Okay? So, gawa tayo ng tatlo or apat. So, gawa tayo ng apat na row. So, apat na row, no? tr. And then, slash tr. So, gawa tayo ng apat. And then, gawa tayo ng dalawang column. Okay, gawa tayo ng dalawang column. So, bakit natin gagawin to? So, yung sinabi ko kanina, para maayos yung itsura ng ating form, dito natin lalagay yung mga information na ginawa natin doon sa ating form. So, lagyan natin td. Okay, so dalawa. So, next, copy ko to. Tapos, paste ko to. So, yung ginawa nating sample form, so, halimbawa, kunin natin yung first part para hindi ko na siya itatype ulit, no? So, lagay natin yung form natin. Kakopy natin tong first part ng ating form. So, nandito di ba yung label? Okay? So, halimbawa, i-label, copy natin yung label muna.
na nasa table natin. So, balik tayo dito. So, dito, lagay natin yung form label. And then, sa second part, nandoon yung ating input type. Okay. So, lagay natin yung input type natin dito. Sa pangalawa. Okay. So, next. Dahil form to, no? Kailangan nandito din yung form natin. So, nilagay natin siya sa ating table. So, copy natin ulit yung ating form. Okay. So, lalagay natin dito is form. Tapos, nakapaloob yung table dun sa ating form. Naka-embed siya. Yan. So, para ibig sabihin, kahit na meron kang table tag dyan, form yung dinedesignate natin dyan. So, try natin tingnan dito sa product gallery. So, yon. Nagkaroon na, no? Pero hindi pa siya naka-layout na maayos kasi. So, isa-center natin siya. Pwede natin siyang i-center. Tapos, lagyan natin siya ng customer feedback title. So, di ba ito yung ating div class? And then, siguro gawa tayo dito ng H1 customer feedback form. Yan. Slash H1. So, hindi naman siya case sensitive. Okay lang naman yan. So, tapos, ang gawin natin is center natin siya. Para maayos naman. And then, lagyan natin slash center. So, tingnan natin. Okay, yun na siya. So, nagkaroon lang ng gap. Ayusin natin yan mamaya. So, meron makikita nyo dito, meron na siyang enter full name. And then, next, kakopy natin to. Okay. So, lalagay natin ngayon yung second row ng ating form. Diba, nakalagay dito is enter your email, diba? Yung ginawa natin kanina. So, and then, papalitan natin to ng email. Tsaka email. Yan. Tapos, pwede tayong gumawa dito ng another tag. Okay, pwede tayong gumawa ng text area tag kung gusto ninyo. So, pwede natin siyang gawin text area. Try natin. Okay. So, tr. So, dito, lagyan natin yung label niya is enter your feedback. Okay. So, mag-enter siya ng feedback. So, instead na input, lagyan natin siya ng text area. So, copy na lang natin yung text area yung ginawa natin para hindi tayo ulit-ulit. Yan. So, paste natin dito. So, ito yung ating text area. So, meron tayong text area dito. Sa ating third row. Third row na yan. So, lagay natin dito. Enter feedback. Here. Para may guide siya. So, try natin i-view. Save natin. Tapos, refresh. Yan. Diba? So, nagkakaroon na tayo ng feedback form. So, mamaya ko na ayusin yung mga gaps para hindi tayo magtagal. So, lagay natin yung submit din button. Okay? So, ganun din yung gagawin ninyo. You can just continue from here so that I can share my codes. So, this is what you're going to do in your ML5. So, you're going to create a page for customer feedback form. Okay, class? I'm going to share this later on, the codes. Good day, everybody. Hope you can do the activity.